Sa dami ng impormasyon ngayon, mas mabilis kumalat ng kasinungalingan kaysa katotohanan. Ayon sa datos, 67% ng mga Pilipino ay nakakatanggap ng fake news sa internet kahit isang beses kada linggo. Pinakamadalas itong makita sa Facebook, YouTube at TikTok. Noong 2022, nangunang Pilipinas sa listahan ng mga bansang madaling malinlang ng fake news. Ayon ito sa isang survey ng Ipsos. Madalas ang fake news, hindi lang basta gawa-gawa, planado at may bayad. Ayon sa investigasyon ng Rappler, may mga troll farms sa mga probinsya. Kumikita sila ng 30,000 pesos hanggang 70,000 pesos kada buwan para magkalat ng maling impormasyon. Sino nagpapagawa? Mga politiko, negosyo at grupong may interes sa kapangyarihan. Marami ang naapektuhan. Sa eleksyon ng 2022, 3 sa bawat 10 botante ang hindi alam kung totoo ba o fake ang nababasa nila. Dahil sa fake news, kumakalat ang takot sa bakuna, red tagging at pagbaluktot ng kasaysayan. Sa Fake News Factory, ang katotohanan ay binabago, binebenta at ikinakalat para sa pansariling interes. Ito ba ay maituturing na isang krimen? Ito ang So to Speak, kasama si Sonia P. Soto. Magandang araw at welcome sa So to Speak. Ako si Sonia P. Soto. Sa episode na ito, tatalakayin natin ang isang isyong matagal na nating kinakaharap. Pero mas tumindi pa sa panahon ng social media, ang fake news. Ano nga ba ito? Kailan ito nagiging krimen at paano tayo makakatulong para mapigil ang pagkalat nito? Kasama natin ngayon ang 3 eksperto mula sa iba't ibang larangan, mula sa University of the Assumption Media Literacy Advocate at Chair ng Department of Communication and Languages, walang iba kundi ang dating CLTV 36 reporter and news anchor na si Ms. Angelica Marie Simpao Senio. Hello. Araw po, Sonia. Nakakamiss po ang CLTV. Pwede ka naman bumalik anytime. At mula sa PNP Cybercrime Unit, Police Major Evangeline M. Heminiano, Assistant Chief Regional Anti-Cybercrime Unit 3. Good afternoon, ma'am. Good afternoon po. Welcome sa So to Speak. At syempre, meron tayong kasama ngayon na legal educator and practitioner. Walang iba kundi si Attorney Alvinson Dairit. Good afternoon po, Ms. Sonia. Thank you for having me here. And thank you for coming. Itong ating pag-uusapan ngayon ay napapanahon. Yes. Actually, mas napapanahon ito ngayon kesa sa anumang panahon siguro sa kasaysayan ng hindi lang ng Pilipinas, kundi ng daigdig. Grabe talaga, kaliwat kanan. At napakaraming biktima ng fake news. In fact, maski na tayong nag-aral, maski na yung aware na may fake news, nagiging biktima pa rin ng fake news, di ba? Pero bago natin puntahan yung ibang aspeto nito, nais kong tanungin ng ating educator ditong ating teacher, syempre, kung ano nga ba ang pagkakaiba ng fake news sa misinformation, sa disinformation. Okay po. Ang fake news po kasi, gusto ko lang pong linawin, ito po ay hindi balita na hindi nyo sinasang-ayunan. Kasi madalas, pag nakabasa sila ng news article online, tas hindi sila nag-agree doon sa nababasa nila, ay, fake news to. So, hindi po yun to, no? Hindi rin po fake news yung mga pinapalabas po sa TV, sa radyo, ng mga credible news sources. Siguro dahil nakikita po natin, even ang mga journalist po ay target na din po ng fake news. So, porket may nababasa tayo na nagde-discredit doon sa ating mga journalist, sinasabi, ay, fake news naman yung sinasabi niyan. So, ang fake news po, punta po muna tayo sa misinformation. Ang misinformation po kasi, ito naman po ay susulat ng news information na merong maling content. Okay? Ang disinformation po, maliciously publishing false information to shape certain perspective
or depende po dun sa interest ng taong nagpapakalat ng maling impormasyon. So, ang mas nakakabahala po dyan talaga is disinformation o yung mas kilala po natin sa tawag na fake news. Ayun po. So, sinishape po nila yung news base po doon sa kanilang interest, either political, either po, madalas din po ngayon no, sa social media, is yung doon sa vaccine or yung mga health-related. And especially, lalo na nagkaroon po tayo ng midterm elections, napakarami pong disinformation na buwabati ko sa iba't ibang kandidato para depende dun sa kanilang interest po. Ayun po. So yung misinformation, maling content, Opo. pero walang malicious intent, Yes po. walang harmful Yes intent. po, Yung opo. disinformation, yun yung May malicious. merong malicious o harmful intent. Opo. Ngayon, yung fake news, ito yung may deliberate falsehood. Yes. Pero nakadisguise siya, kunyari, news. So ang kanyang anyo, ang kanyang forma ay parang balita. Yes, na parang Parang credible totoong po talaga. balita. Opo. Pero hindi pala totoo. Yes po. Okay. Meron din ngayon, gusto kong idagdag, curated transparency. Na-discover ko lang lately dahil sa pag-aaral ko dito sa nangyaring halalan. At yung napansin ko na ginagawa ng mga politiko. Hindi lahat, pero may mga politikong naglalabas ng kanilang sariling balita sa pamamagitan ng social media platform, pero curated. Kunyari, gusto nilang maging transparent. Pero, di ba, panawagan, maging transparent. No? Yes. Kapag ikaw ay nanunungkulan, kailangan ilantad mo sa publiko ang tunay na mga desisyon, ginagawa mo para nang sa ganon, alam ng tao yung ginagawa mo. Pero yung curated transparency, nag-aanyo siya na transparent, pero kinyo-curate niya yung laman para hindi natin makita yung kabuuan. Naku, komplikado yata, ano? Pero yan ang tunay na mga nangyayari. Ngayon, ang isang nais kong puntahan, yun namang cybercrime. Paano ninyo natutukoy kung isang content ay pasok na sa krimen, gaya ng cyber libel o disinformation? Yes, Major. ma'am. Pag ito po ay nakakabahala na sa peace and order ng ating bansa, yung mga fake news ngayon, at lalo na po yung cyber libel na tinatawag po, ito po yung paninirang puri na sa mga, lalo na po mga politiko natin. Ito po, may kaukulang parusa po dito sa cyber libel na to. So, merong batas, attorney. Ano yung mga batas na sumasaklaw dito sa mga pinag-uusapan nating falsehoods, fake news? Kasi kaming mga nasa broadcast media, sa mga nasa journalism, ayaw man namin gamitin ang salitang fake news, di ba? Yes po. Kasi dapat yung news hindi fake. Yes. Kasi kami, dumadaan siya sa proseso ng vetting, etc., fact-checking, bago natin siya ilabas. Pero ngayon, meron na talagang tinatawag na fake news. Ano ba yung mga batas na sumasaklaw dito, attorney? Good question po, Ms. Sonia. Well, we do not have one specific law which addresses and criminalizes the act of spreading fake news. We have several laws po that may relate to the spreading of fake news po. And two things come to mind po. Ang una po dito ay ang Revised Penal Code. Ang pangalawa po ay ang Cybercrime Prevention Act. Sa Revised Penal Code po, nandito po ang Article 154, which is the unlawful use of means of publication. This is considered po a crime. This punishes any person who spreads or maliciously publishes any false news as news, which endanger the public order or cause damage to the interest or credit of the state. So ito lamang po ang mga fake news na sinabi nga po ni ma'am, na nakakabahala po and baka magpanik po ang tao kapag nakita po nila ang balita nito. Ang pangalawa naman po ay ang, alam po ng karamihan, ito pong cyber libel under the Cybercrime Prevention Act. Ito naman po ay pinaparusahan ng mga tao na nag-spread po ng fake news, pero ito po ay paninirang puri po sa ibang tao. Ito pong dalawa po ang naiisip ko po na pwede po nating masabing mga batas na tumatalakay po sa fake news dahil wala po tayong specific na batas regarding po sa fake news. Pero pwede palang
pwede palang kasuhan Yes yung po. mga nagpapakalat. Yes po. Okay. Sige, balikan natin si Ma'am Angelica, no? Bilang isang nasa akademya Yes po. at bilang journalist din, ano? At alam ko marami ka ring mga kaibigan, kasamahan na journalist at nagtuturo ka rin syempre Opo. ng journalism. Ang pinaka-importante yung tinuturo natin sa kabataan, Yes di ba? po. Naalala mo no, nagsi-citizen journalism Opo. campaign tayo, di ba? So, ang gusto kong itanong sa iyo ngayon, madalas sa social media, ang nakikita natin na parang nangingibabaw na. In fact, dinadaig na ang mga credible news organization, traditional media organizations, yung mga tinatawag na vloggers. Yes po, opo. Oo. Meron ba kayong pag-aaral sa, halimbawa dito sa lugar natin, gaano karami yung ganyang mga vloggers na nagpupunta na sila sa news? Meaning, alam ko kasi yung mga content creators, vloggers na tinatawag, influencers, iba't iba yung interest eh. Di ba? Meron tungkol sa mga, kunyari, DIY hacks, Apo. ganyan. O kaya yung kinukwento nila, ano yung kinakain nila, Apo. yung kanilang lifestyle. Minsan bordering on yung oras-oras mayat-mayang ginagawa nila sa bahay. Yung iba naman nag-gardening. I tried that, yung pagiging plantita, pero hindi ako nagtagumpay. Pero meron talaga na gumagawa na ng news. Yes. Anong masasabi mo dito, Ma'am Angelica? Actually, Tita Sonia, nakakalungkot po dahil madalas na nababanggit po ng mga estudyante ko, yung mga journalists, pwede nang palitan ng mga content creators. Kasi kahit sino, basta may cellphone, marunong magsalita, pwede nang magbigay ng impormasyon kahit kanino, especially sa public dahil sa social media, lahat tayo may access sa social media. Nakakalungkot in the sense na gumagawa sila ng content, madalas po without verifiable information, based lang po doon sa kanilang experience. Kung i-compare po natin doon sa trabaho ng isang journalist na talaga namang dumaan from research, interviews, pagbe-verify ng facts, may triangulation pa of data, na talaga namang before ilabas sa public, talagang pinag-aralan at dumaan po sa mga editors. Unlike po sa news creators, dahil andyan na po yung access natin sa media, sa social media, and sa technology, lahat po tayo pwedeng mag-consume ng information at mag-produce ng content na ginagawa po ngayon ng mga vloggers, bloggers, may mga, minsan po, bukod sa social media page, Facebook, Instagram, TikTok, meron na din po silang mga website dahil meron pong free access na website na pwede po nilang gawin. Based naman po kung sa pag-aaral po kung ilan, based on demographics, wala po na matutukoy po natin dito sa Central Luzon. Pero napakarami po talaga, thousands ang masasabi ko based on observation and doon sa discussion po, focus group discussion na ginawa ng University of the Assumption, yung mga ABCom students. Dahil nababahala din po sila na mismo mga family members po nila nakaka-encounter ng mga different information, mga vlogs na hindi naman po totoo or yung tinatawag po natin mga false information or disinformation, which is nalulungkot sila. Kaya ang lagi ko din naman pong sinasabi as a journalist po, as an educator, na ang pagbibigay ng balita is honorable na trabaho na sana ay hindi po parang gawin na basta-basta lang na kaya kong palitan ng isang journalist dahil kaya kong mag-produce ng information, which is not, dahil matindi po talaga yung dinadaanan ng isang journalist bago po makapaglabas ng information. So, ayun po. Oo, pero hindi ba sa isang banda magandang bagay na parang na-democratize? In the sense na ordinaryong tao may access. Kasi pwede natin sabihin na in the old days talagang traditional media, parang ang hirap ng habulin ng ng mga reporters. Parang naalala ko nung araw na kami yung naghahabol ng reporter kasi nasa People's Movement ako, NGO. Kung meron kaming ina-advocate, kunyari yung pagpapababa ng presyo ng bilihin, kunyari mo na, o kaya meron kaming anti-militarization campaign. Para kami madyaryo, para kami ma-TV, ang hirap ng dinadaanan namin para kami makakuha ng atensyon
ng national media, for example, or even ng local media sa isang lugar. Parang in one sense, ngayon na nandito ako at nanggaling ako sa sitwasyon na gano'n, at ngayon nakikita ko rin na merong mga social media na, parang sa isang banda, magandang bagay din na nagkaroon ng access sa mga tools, sa technology, ang mga ordinaryong tao. Kasi hindi na nila kailangan na habulin yung journalist na katulad natin para sila makakuha ng atensyon ng publiko, di ba? Yes. And yet, may sinasabi kang certain level of responsibility at mga fact-checking na kailangan Ethics gawin. and values din po. Para naman, sa ganon, kung maglalabas din sila at gagamitin ng technology, hindi naman makakapinsala sa kapwa-tao. Yun yung sinasabi nyo kanina, Major, no? Yes. Na kung nakakapinsala sa tao, ang kanilang mga inilalabas, ano na yan, cybercrime na yan. Yes po. Gaano kayo karaming, may mga nahuhuli ba kayo? Meron po kami na ipapile ng kaso. May mga pumupunta po sa atin nagpapile ng cyber libel. Napapailan po natin sila ng kaso. Pero meron namang mga meron namang mga nakukulong. Mga ongoing po. Meron Ongoing po naman. yung mga, yes ma'am. Anong klaseng cybercrime yung mga yan? Karamihan po ito mga paninira sa mga politiko. Yung mga paninira. pumupunta sa atin. So ang nagre-reklamo sa inyo, politiko? Karamihan po, ma'am. Yung iba kasi, lalo na itong nagdaang eleksyon, may mga pumupunta sa atin ng mga politician, ma'am. Aba, Para, kailangan pala ireklamo namin sa inyo ang nagpakalat ng fake news Yes po. na bias kami. Opo. Kasi may nagpakalat na bias daw kami, tapos nabili na daw kami ng isang malaking tao dito sa Central Luzon. Kasi gusto kaming i-discredit dahil ang tingin nila, hindi kami hindi kami pabor sa isang partikular na kandidatong kanilang kinakampanya. Hindi nila alam na hindi naman tayo pwedeng mangampanya ng kandidato, hindi ba? Attorney, gusto kong balikan yung sinasabi mo kanina. Sabi mo, walang particular na batas. Ano? Yes po. Ano ang pwedeng gawin ng isang ordinaryong tao? For example, kunyari, nasaktan siya, napinsala siya doon sa isang particular na istorya na nilabas ng isang influencer o ng isang vlogger. Ay, meron akong pala naalala. Itong bago, nakalimutan ko yung name kasi hindi ako matandain sa pangalan ng influencers. Itong parang nasiraan itong coffee shop. Yes. Sa Iloilo po. Sa Iloilo, Opo. di ba? Na imbes na sabihin niya kung anong maganda at hindi, dun sa pagre-review niya, parang totally Negative. siniraan niya yung coffee shop. Yun ba ay considered na violation ng batas, attorney? In my opinion po, not necessarily. Not necessarily. First of all po, not all fake news can be considered libelous. Okay. And not all libelous statements can be considered as fake news also. All po. right. So let's Sige. begin po. So when we talk about fake news, again, wala po tayong specific na batas na pinapunish po yung mere spreading of fake news. Nagiging violation lang po ito ng batas kung papasok po siya dun sa dalawa ko po minention kanina. Una po, kapag ang fake news nga po ay mag-i-endanger ng public order. Pangalawa, meron po siyang paninirang puri sa isa pong tao. Sa dalawa pong ito, kailangan po meron pong malicious intent out of ill will or spite po ang pagkakalat po nito. So hindi po porket may nakita po tayong fake news po, nag-spread po ng fake news, that is punishable by law. Meron po tayong certain legal standards and evidentiary requirements and elements po to satisfy po yung crime po. Yes po. Oo. At Ma'am Angelica, sa eskwelahan, no? Sa inyong pagtuturo at sa iyong marami kayong ginagawang workshops din sa mga nag-a-aspire na maging journalist. Although, konti na lang natin gusto maging journalist. Declining po. Declining. Opo. Declining na. Pero still, we persist, Yes, di ba? Ito talaga yung gusto natin, na makapag-train ng mga kabataan din, Opo. di ba? Sa inyong nagiging pag-aaral, halimbawa mo na, ito bang mga journalists ngayon ginagaya na rin ang mga influencers? Kasi sa isang banda,
ang influencer sa mga vloggers na content creators, sabi nga natin, hindi naman sila nag-aral ng journalism. Yes po. And yet, gumagawa sila ng news that end up sometimes hindi ganun ka-accurate Yes. sapagkat hindi naman nag-fact check. Mm-mm. Pero on the one hand, dahil nga parang tinatalo ng influencers and vloggers, Yes. content creators sa social media, ang mga tunay na journalists, ginagaya na rin ba ng mga Yeah. journalists itong mga ito? Mm-mm. Hindi po dun sa ginagaya, but sumasakay na din po sa trend. Yung mga journalists ngayon, tinatawag nga po sila multimedia journalists, dahil hindi na lang po nila hihintayin yung airing time po nila sa TV or sa radio bago makapaglabas ng content. Dahil ang trend na din po ngayon ay paunahan na maglabas ng information sa social media dahil nandun na po yung mga tao, yung mga viewers, or yung mga target audience po natin. So, marami po sa mga journalists ngayon ay talagang meron na po silang mga account sa social media platforms like Facebook, and they also do short form reels, yung mga reels po, at saka sa TikTok na mga video. So, ang ginagawa po ng mga journalists ngayon is pinupuntahan kung nasaan na yung mga target audience, kasi in the meanwhile, ang gusto pong gawin ng journalist is educate, inform, and andun na po yung entertainment. Kaya may mga videos na po, mga short form videos na po na nilalabas sa Reels and sa TikTok dahil andun na po lalo na yung mga kabataan ngayon. Ayun po. So parang yung mga anyo, Yes. iba't ibang anyo ina-adapt. Yes po. Pero hindi pa rin nababago yung katumpakan ng content. Yes Na po. na-vet, na talagang Still, andun oo. pa rin po yung process Alright. po nila. Pero sa isang banda, yung immediacy ng news, minsan kasi bago lumabas sa TV or sa radyo, nauna na sa social media, di ba? Ina-adapt na rin yung mabilisan, Opo. Sa Facebook, ilalabas muna, digital first, Yes po. bago ilabas sa TV or Opo. sa radio. In the long form naman Oo. po. Kasi ang isang sinasabi naman ng iba, papaano ang tindi ng gatekeeping nyo sa news? Bago nyo ilabas, ang daming dadaanan. Luma na, kanina pa nilabas yan eh. Yes. Yun nga, ang naglabas ay hindi Credible. journalist. Hindi ba? So, balikan natin yan mamaya. Gusto kong tanungin si Major, malinaw kasi sa atin na sa panahon ng krisis, ang paglaganap ng fake news talaga ay makokonsidera mo talagang nakakapagpahamak sa tao. No? Nitong nakaraan halimbawa na nagkaroon tayo ng sitwasyon sa halalan o nung pandemic, meron ba kayong masasabing mga halimbawa o mga karanasan ninyo na naligalig kayong nasa cybercrime unit o kapulisan sa mga lumaganap na balita na kinailangan ninyo talagang i-address ito bilang isang cybercrime, anti-cybercrime unit, Major? Actually po, ma'am, ang pinaka-ano sa amin, kasi kami, ma'am, kung kami ang ng mga kapulisan, sanay na kami sa mga paratang sa amin eh. Pero yung kumpara sa bansa natin, ma'am, yun ma'am ang natin, ang number one na priority natin, yung security Yes. ng bansa natin, lalo na ma'am sa mga terrorism. Yan po yung number one na natin na inaagapan. Lalo na pagdating sa mga fake Pag news. sinabi niyong terrorism, anong klaseng Halimbawa, ma'am, anong yung klaseng may- yan, balita na pwedeng sabihin na pasok sa Halimbawa, terrorismo. ma'am, ito po, may bomba sa ganito, sa ganitong lugar, huwag kayong pupunta, magulo dyan, may mga patayan dyan. Isa po yan kasi na nagbibigay ng kaguluhan sa atin, sa mga mamamayan Mga natin. bomb scare sa eskwelahan, Yes po. nangyayari yan. Yes po, marami po kami Bomb ganyan. scare sa airport, mga Yes, ganyan. ma'am. Meron Yan po. kayong Number mga one po yan. Meron kayong mga Meron po nakakasuhan na ganyan. Meron po, ma'am. At Meron. ano ba yan? Marami-rami ba yan? Mga ilan-ilan, ma'am. Lalo na mga sa mga ilan-ilan. threat. Oo. Meron tayo yan, ma'am. Oo. Lately kasi sa mga eskwelahan parang Meron po. may ganyan eh. Di ba? Yes, Nakakapagpahamak yan dahil pwedeng mag-cause ng panic Yes among po. Yeah. the students and the parents. Di ba? Nakakabahala, ma'am, lalo na sa ma'am, sa school kasi merong school na kumalat na, ma'am, may bomb threat. Ngayon, yung school na yon, yung mga parents pinull out na yung mga estudyante nila. Mga anak Halos nila. balita, ma'am, baka magsara na yung school kasi nga
wala na yung mga estudyante. Pinull out na ng mga parents. Mhm. Dahil sabi nila, hindi raw safe. Kaya nakakabahala, ma'am. Hindi lang, ma'am, sa security ng bansa natin, pati sa business, ma'am. Nitong eleksyon, wala namang kayong particular na insidente Wala, na ma'am, na-trigger sa- ng fake news sa pamamagitan ng social media. Wala, ma'am. Wala, Wala ma'am, sa naman. amin. Sa Okay. cybercrime. Ewan ko lang, ma'am, sa Mhm. mga police station. Sige. Tanungin ko si attorney. Kasi nakapanood ba kayo ng Quadcom? Hindi ba sa Quadcom nagkaroon ng hearing, pinatawag yung mga influencers? Yes. Did you find time to view that? Meron Sa po YouTube. kung napapanood na videos po sa Facebook about it po. Oo. So regarding that, and nakikita ko po yung mga news headlines regarding the Quadcom hearings, ma'am. Mm-mm. Sa live stream ng Kongreso pinalabas 'yun eh. Yes po. Hindi ba? Kung napanood nyo iyon, did you welcome that kind of inquiry in aid of legislation? Well, yun nga po, pag nagkakaroon po ng Quadcom hearings like that, ito po ay in aid of legislation. So Yes. kung ano man pong makukuha po nating information doon, it should be to help craft a law to address that problem. And in that case po, parang yung problem po ata doon is propaganda or fake news. So, of course, itong po mga congressman po natin, sometimes they tend to ask questions which are not appropriate, pero wala naman po tayong magagawa po since it's in their power to do that. And this has been subject to several Supreme Court cases po, especially when someone is cited for contempt po. Question po nila na there's no ground to cite this person for contempt. So, para pong ini-strike lang po niyan yung balance ng right po ng Congress to conduct inquiry in aid of legislation. And also, yung right po ng mga resource persons na hindi po sila masubject to criminal liability sa kung ano man pong mga sasabihin. Okay, on that note, magpo-pause muna tayo for a commercial break. Sorry ha, hindi ako nakapag-break kanina. Huwag po kayong aalis.
Nagbabalik ang So to Speak at kasama pa rin natin ang ating mga panauhin, Ms. Angelica Simpao, Attorney Albinson Derit at Police Major Evangeline Heminiano. Okay, ang ganda ng ating pinag-uusapan at mismong ako, marami akong natututunan at saka na tawag dito, na-encourage ako lalo na pag-usapan ito dahil itong mga nangyayari ngayon na phenomenon nga, na although nabanggit ko kanina na parang na-democratize yung space at yung technology kung saan hindi na lang journalist na nag-aral ng journalism sa paaralan ang maaring magbalita. Maari na rin magbalita ang ordinaryong tao. In that sense, pwede natin sabihin that is a positive development, hindi ba? In fact, sa ilang mga war-torn countries, sa ibang bansa, no, yung merong mga nakakalusot na balita tungkol sa kung paano sila pinapahirapan. Meron din na mga biktima ng sabihin na natin trafficking na sa pamamagitan ng social media nakakalusot at na lalaman ng authorities ang nangyayari sa kanila dahil pwede silang mag-live di ba? So hindi na lang yung journalist o mga newspapers o mga television na kamukha ng CLTV ang pwedeng magpalabas nung sitwasyon nila. Yes. On the one hand, meron din problema yung abuse, Yes. di ba? Sa pagtuturo nyo sa eskwelahan, for example, hindi ba binibigyan ng napakalaking halaga at palagay ko sa lahat ng sektor, pati kay attorney at kay major, no? Yung sinasabi ng saligang batas na freedom of expression, no? Free speech. Palagay ko lahat tayo, appreciated natin yan. At palagay ko lahat tayo, alam natin kung gaano kahalaga yan. Yes. Hindi pwede talaga na ma-stifle yung freedom na yan kasi constitutionally guaranteed yan. Pero, and yet, when you teach your students about freedom of speech, about itong karapatan natin na itong basic human right na ito na guaranteed by the Philippine Constitution and the Universal Declaration of Human Rights, what do you tell them? Okay po. For my students po sa AB Communication po, especially sa UA, ang madalas kong sinasabi when andun na po yung task nila to disseminate information to the public is, though andun yung responsibility, andoon yung ating freedom of expression or of the speech or of the press, andoon pa rin yung responsibility and hindi absolute yung freedom. There are certain restrictions and limitations para ma-ensure din po yung freedom and yung karapatan po ng ibang tao. So since lagi pong sinasabi, your freedom is not absolute. We have certain limitations and guidelines, especially for journalists when we do yung mga pag meron po kasi yung mga comm students ngayon, nagpo-produce na din po sila ng newspaper, may mga radio shows din po sila sa school. So, ang main audience po nila is mga fellow students nila. So, pumapasok po doon na kahit anong topic yung gusto nilang itackle na related sa kanilang students, kailangan andoon pa rin yung responsibility nila sa kung ano yung binibigay nilang impormasyon sa kanilang mga kapwa estudyante. So, freedom is not absolute. Yun po yung lagi ko nire-remind sa kanila. What is your take on that? Freedom is not absolute. What is the bounds of freedom? Yes, I absolutely agree po. The Supreme Court has already pronounced in several of its cases that the freedom of expression is not absolute. So, when the freedom of expression would amount to the commission of a crime, let's say cyber libel po, then the freedom of expression is no more po. Kasi po, it's already a crime that is being committed. However, malaki po ang pahalaga ng bansa po natin dito sa freedom of expression and freedom of speech. And maybe this is one of the reasons po kaya wala pa po tayong napapasa na anti-fake news law po sa ating bansa. Kasi po, hindi po basta-basta mariregulate ng state ang content po na sinasabi ng isang tao. Unless there is a compelling state interest po to regulate that content. Ibig sabihin po na, sabi nga po ni Police Major, pag nakakabahala na po itong content po na sinishare po nila. And I think included po doon ang mga nakakabahala pong fake news. Kanya nga, hindi talaga madali.
hindi talaga madaling ipin down, no? Or itukuyin. 'Di ba? Meron talagang proseso. Kayo sa kapulisan, lalo na sa unit niyo, Police Major, no? Ang talagang pinagtutuunan niyo ng pansin yung anumang bagay na makakasagka o makakasira sa peace and order, Yes no? po. So pag sinabi niyong peace and order, ano exactly yung binabantayan niyo sa peace and order? At pagdating sa, let's say, kasi maraming fake news ngayon kaugnay ng usapin sa West Philippine Sea, for example. Okay, ayan, talagang meron direktang epekto yan sa peace and order, di ba? Kasi pwedeng may rumor mongering yan, no? Pwedeng mamiligro ang mismo mga Pilipino sa iba't ibang bahagi ng daigdig at sa Pilipinas, pagkat itong usapin ng West Philippine Sea ay napakalawak ng pwede nitong maapektuhan kung may maling mga balitang kakalat dito, no? Meron ba kayong ginagawang kampanya katulad halimbawa nila ng ACADIM at ng ibang mga news organizations pati nga IBP, no? Yung nagkakampanya against disinformation, against misinformation, yung talagang meron campaign na ginagawa sa mga schools, sa communities. Meron ba kayong specific campaign na ginagawa at saan nyo ito ginagawa, Police Major? Yes po, nagpupunta kami sa mga school, sa mga barangay, sa community natin. Nagkakandak po tayo ng cybercrime awareness at yung mga sinasabi po na makakagulo sa kapayapaan ng ating bansa, binibigyan po natin to ng rin po sa social media. Kayo din nagre-resort Yes, din po. kayo to social media. Yes. Meron kayong social media, meron kayong Facebook page. Meron po kaming Police Community Relations. Ito po yung mga nagbabato ng mga magagandang balita naman para sugpuin yung mga fake news na nakakagulo sa ating bansa. At dito sa mga ginagawa ninyo, halimbawa sa barangay, ano ang laman ng inyong kampanya against cybercrime, for example? Ano specifically ang interest ng community sa barangay level na inyong tinatalakay at ano ang reception nila sa inyo? Yes po, ito po kasi, ang trend ngayon, ito na nga po yung yung online scam. Ma'am, ito po marami to. Kaya pag nagpupunta po kami sa mga barangay, sa mga school, pinapakita po namin sa kanila, inaaral po namin sa kanila yung different types of scam para hindi po sila maging biktima ng mga scammer na to. Ako na scam. How stupid. Unang-una yan, ma'am, yung Mamaya online ako scam. kukwento. Pangalawa, yung OSAEC natin na nakakabahala, yung online sexual exploitation of children. Hindi alam ng bata na i-expose na pala siya, na i-exploit na pala. At ang magulang niya mismo. Yes po, hindi rin alam ng magulang na nagiging instrumento pala siya para ma-exploit yung anak niya. Yan po yung mga pinapaaral Ayun natin ang sa kanila. nakakalungkot Yes, masyado. Binebenta yung Yes po. bata sa Online. Online. Akala, Yeah. dahil wala namang contact, akala nila okay lang yun. Hindi po okay yun sa Hindi ating yun RA okay. 11930. Yes po. Yung anti-sexual exploitation of children. Amendment to the Anti-Child Pornography Law. Yes po. Sa punto de vista ng isang abogado na katulad ninyo, ano ang pinaka-importanting mensahe na dapat makarating sa mga ordinaryong mga tao na gumagamit ng social media para mag-create ng content kahit na hindi nila na-verify na pwede siyang pumatak o pumasok o swak sa fake news para matakot sila? Yes po. Pwede kayong manakot. Sige po. Ang general advice ko po ay ang sikat po na saying na think before you click, think before you share.
Yung iba po kasing tao, kapag pakiramdam po nila ay merong injustice o may mali pong nagawa sa kanila, ang ginagawa na po nila ay nagpapakalat na po sila ng post sa social media, paninira po sa tao na to para maghigante. Minsan po totoo, minsan exaggerated, minsan naman po hindi totoo. Kung alin man po yun, ang advice ko lang po sa mga tao, lalo na po ang mga gumagamit po ng mga social media platforms, ay mag-isip muna po bago nyo po gawin yun dahil baka maging liable po sila for cyber libel na sila na po ang nabiktima tapos sila pa po ang kakasuhan dahil marami na po tayong naging cases po na ganyan. So general advice lang po is to think before you click dahil lahat po na actions natin in social media may have consequences not just in our lives but in law. Meron akong narinig dun sa Quadcom hearing. Ang sabi ng isang influencer, sabi niya, kapag kayo ay government officials, madalas kayo'y subject namin, sabi nila, sa aming mga nilalabas na content. Huwag kayong balat sibuyas. Kasi, nanunungkulan kayo eh. So, kapag kami ay nagkikriticize sa inyo, hindi ibig sabihin, sinisiraan namin kayo. I want to get your opinion, both of you, on that. From the academic point of view, anong masasabi mo doon sa ganong comment na yon na huwag kayong balat sibuyas, kayo mga nanunungkulan, kapag kayo'y aming kinikriticize sa aming content, sapagkat kayo ay nandyan to safeguard public interest, and therefore, kayo ang subject talaga ng aming mga balita. Gusto ko lang po i-cite yung experience ko as a journalist po, no, na madalas talagang nagko-cover ng mga politicians dahil ang kanilang sinumpaang tungkulin ay magbigay serbisyo. So, andyan po lagi yung mga journalist para bantayan yung kanilang bawat galaw. Kaya nga po, watchdog tayo of the government, ang media. So, kapag kinikriticize naman po sana ng mga journalist na po-provide po yung tamang information, bakit siya kailangan i-criticize? The same with the solution na ano yung dapat ma-offer ng taong bayan or paano mas mapabuti yung kanilang pagseserbisyo. Kaya po may tinatawag din tayong triangulation of data. Bukod dun sa pag-criticize, dapat meron pong kasamang data. The same time, sino po yung nakaka-experience ng mga tao doon sa kanilang serbisyo if yun po yung kinikriticize. Ayun po. So, at least man lang ma-provide po yung tamang information, yung triangle of information para hindi din po sinasabi ng mga tao na or audience nila na bias kayo. Kasi ang sinasabi po nila pagdating naman po sa fake news is kapag yun po ay nagko-confirm or hindi nagko-confirm sa bias nila, lagi po sinasabi, ay fake news kayo. Ganon po. So yun po yung madalas na nangyayari. Dahil hindi mo pinupuri yung kanilang sinusuportahan. Pero mali yun, di ba? Yes po. Kasi hindi naman yun ang nagko-constitute ng fake news, hindi ba? Attorney, anong take mo dito? Yung sinasabi na kapag ikaw ay nanunungkulan, public official ka, talagang subject ka ng criticism. Yes po. Well, that may be true po since public office is public trust according to the 1987 Constitution. And public officials have different standards po with regards to criticism as compared to us private individuals po. Pero kahit pwede pong i-criticize ito pong mga public officials po natin, ang criticism ay kailangan po maging tinatawag nating fair criticism po. Ibig sabihin po, ang pag-criticize po sa kanila ay totoo naman po ang criticisms na ito. Hindi po ito sinatawag po nating false or fake news. Dahil po kapag ang tao ay nagkalat na po ng fake news regarding this politician, nagtra-transcend na po yun from mere criticism to parang propaganda na po, black propaganda. At yun na po, pumapasok ang kasabihan po namin na freedom of speech, freedom of expression, they are not absolute. At dun po, pwede na po maging liable ang mga tao. And based on my personal experience po as nagpo-prosecute po ng cases of cyber libel, meron na po ako na-encounter na experience na meron pong siniraan po na isang politiko at ito pong nanira po ay hindi po nakatakas sa pangil po ng ating batas. So, kailangan po talaga maging maingat po itong mga tao kahit po sa pag-criticize ng mga public officials. They need to be fair. Yeah, anong klaseng pangil yung tumama dun sa ano na yun? While I may not disclose po the proceedings and the outcomes,
The nature of it, Um, of the... It's about po, I think it was the night before the elections, then siniraan po itong candidate, which is a former public official. Pero po yung paninira po sa kanya is hindi po totoo. It's an imputation of a crime, na nag-vote buying po siya. Oo. I cannot disclose po kung sino po yung mga to. All right. And it was caught live po. Actually, yung nagbibideo po mismo, yung naninira. And Okay. marami pong nakapanood na tao. And yung mismo pong handling prosecutor po, napanood niya rin po yung video dahil taga dun rin po siya. So, nireport po siya sa Cybercrime Prevention Group po ng ating kapulisan. At tinulungan po ng kapulisan itong individual po na to, yung victim po na to, na mag-file po ng cyber libel case against this person. And na-issuean po ng warrant of arrest and napunta po sa korte ang kaso. Hindi ko na po pwedeng i-disclose po ano po nangyari pagkatapos. Pero ito po yung sinasabi ko na meron pong pangil ang ating batas. Na hindi po tayo pwedeng magkalat po ng paninirang puri kahit politiko pa po ang target po natin. Tama. At kailangan pa rin na meron, kukunin din ang side, hindi ba? Yun yung Yes, very, po. very important sa mga journalists, Yes, lalo na. Yun yung isa sa mga tinuturo ninyo. Itong ating pinag-uusapan ngayon, isang masalimuot na parang napakasimpleng paksa pero napakasalimuot kasi Yes. maraming iba't ibang aspeto, hindi ba? Sa isang banda, may hangganan ang kalayaan, pero sa isang banda, hindi mo rin pwedeng sikilin ang kalayaan sa pamamahayag o sa yung freedom of speech, di ba? At napakahirap ding hanapin nitong mga gumagamit ng social media para magpakalat ng maling content. Ang daming, alam nyo, yung scam na sinasabi ninyo kanina, natawa ako eh. Kasi biruin mo ako, na-scam ako minsan. Dahil mahilig akong maghanap ng discount. Oo. Meron pala talagang, akala mo talagang totoong site Yes. na parang genuine talaga siya na nandun yung mga kasi mahilig akong bumili ng mga damit online. Nasanay ako dahil doon sa pandemic na siyempre Online senior lahat. na ako, hindi na ako lumalabas. Pero naengganyo na ako later. Kahit na pwede nang lumabas, nag-o-online na din lang ako. Kaka-online ko, hindi ko na-distinguish yung pagkakaiba noong fake site at saka yung Sa totoo. genuine. Doon ako nag-order sa fake site. Kanya pala sobrang mura, as in mga 90%, 80% discount. Yan po kasi ang pang-engganyo nila. Kung hindi buy one, take one, 20% mahilig discount, ako sa 30% discount. Yan po ang pang-engganyo nila. Oo. Kasi kung compare mo nga naman sa mall, ang mahal. Dito, Oo. buy one, take one pa. Di ba? Kaya, At marami talagang nai-scam. Opo, maraming Kasi katulad ko na lang eh. Sanay na sanay na ako sa online. Ibig ko sabihin, sabi ko nga, bakit nagkamali ako? Hindi ko nakita merong something about the logo. Pag pinag-aralan mo, akala mo totoo, kamukhang-kamukha ng original. Pero somehow, pag na-realize mo na something is wrong with this, doon mo palang mapapansin, Fake meron siya. palang something doon sa logo niya na, Phishing sites. na Yan po yung fake site deep pala siya. fake na tinatawag nila. Ang galing na nila, no? Yes. Sobrang Nasa galing technology na. po. And I am sure, millions ang nai-scam nila. Kasi, take for example, ako, mabuti na lang, hindi masyadong marami yung napili ko. Pero just the same, na-scam pa rin ako for, let's say, mga almost 5,000 pesos. Malaki na din po yun. O ilan kami kaya ang ganon? Di ba? So these are the things na kailangan ituro. Sa inyo ba, sa journalism, meron ba kayong mga fake news sites na na-identify, na itinuturo ninyo at ipinapalaganap ninyo sa inyong anti-disinformation and misinformation campaign? Ma'am Angelica. Yes po. Ang
especially po sa UP Diliman po, meron pong mga UP fact-checking lab, like UP fact-checking lab at saka yung Check PH. Yan po yung mga fact-checking initiatives na ginagawa po ng mga estudyante kung saan kasama po yung mga different universities and colleges around the Philippines. So, andyan po, kapag may mga na-encounter po nila o yung mga trending na mga fake news, yan po yung mga vine-verify po nila kung tama po ba yan, mali po yan, misleading. So, may mga different standards din po sila before tawagin na fake news kung yan po ay misleading, satirical, or false, completely false information. So may mga different sites po na, for example, kung yung mga ordinary citizens po, may na-encounter po sila sa social media, pwede po nilang i-verify yan. Bukod doon sa ating mga credible news sources, marami pong mga fact-checking initiatives like yung sa Vera Files and yung mga different news organizations and yung mga universities and their campus publications, meron na din po silang mga fact-checking initiatives na kung saan hindi lang po sila nagpa-fact check but also ini-encourage din po yung bawat estudyante, kabataan, mamamayan na ang fact-checking po ay hindi lamang trabaho ng mga journalist but also trabaho po natin bilang ordinary citizen na magbasa muna at yun po, think before you click po talaga. Oo, Yan alam po. mo yung napapansin ko naman sa iba, magre-reshare. Halimbawa, yung news ay 2021 pa, tapos biglang lumabas sa kanilang feed siguro. Tapos 2025 na ngayon, ire-reshare nila. So, kahit na tungkol sa bagyo, kung masama ang panahon, mamaya mo, na-reshare, akala may bagyong paparating. Opo, tsaka yung walang pasok po. Pagkatapos dun mo palang marirealize na, teka muna, ang na-share mo pala ay 2021 na lumitaw lang sa feed. Opo, kaya kailangan magbasa po muna talaga before po natin i-share yung mga different information online. Alam mo kung minsan, bakit ba ang mga tao ngayon nabasa lang yung one-liner o headline, akala nila yun na yung kabuuan, ano? Yes po. Ano yan? Attention span? Yes Short po, attention opo. Dahil nakuha na nila yung headline, nakala nila yun na po yung main content without reading ano po talaga yung content. They tend to share it. Minsan may caption pa po na misleading yung caption. So, kapag na-share po nila yon, nabasa ng mga friends nila, hindi din naman po nila babasahin. Yung caption lang din naman po, tsaka headline yung mababasa po nila. Kaya doon po nagsistart din yung mga different misinformation naman po. Oo, kasi sinasabi ngayon, ang mga tao daw nagso-social media, maiksi daw ang attention span. Kanya nga pinagbibigyan puro reels na lang. Pero ano naman ang makikita mong kabuuan, no, sa isang reel, for example, no. Kanya nga gusto ko yung sinasabi ni Howie Severino, sabi niya, yun daw mga nakikinig na mga ganito, katulad ng so to speak, na hindi reels, mahabang talakayan, nakakatalino daw. Yes. Dapat manood po sila ng so to speak. Nakakatalino daw. Sa panguli, siguro, ito na yung fast round natin bilang pagpapaalam sa ating mga tagapanood. Share ninyo sa ating tagapanood ang inyong panawagan. Kayo pong nasa kapulisan, ano ang inyong panawagan sa mga kabataan, lalo na, at sa iba pang mga sektor na nagiging biktima ng cybercrime? Yes po, mula po sa Regional Anti-Cybercrime Unit 3, paalala po, mag-ingat po tayo sa social media, maging mapanuri, mabusisi, dahil hindi po lahat ng mga naririnig natin, napapanood, nababasa, ay totoo. Mag-ingat po tayo. Yes, and Ma'am Angelica. Ayan po. Para po sa ating mga viewers, ang fake news po ay hindi kakalat kung hindi po natin i-share at paniniwalaan. So, ang payo ko lang din po sa ating mga kabataan, sa ating mga social media users, ay before po tayo mag-share, tignan po muna natin yung content or kapag may nakita po tayo, especially sa mga friends po natin, kapamilya, na nag-share ng maling information, pwede po natin silang tanungin kindly. Kasi minsan po sinasabi natin, uy, nag-share ka ng fake news, so parang ayaw ka na niyang pakinggan. So dapat mag-inquire ka muna, saan mo nakuha yung information? Okay, so the same time na makikinig ka sa kanya kung saan niya nakuha yung information at kapag nakinig ka na sa kanya, that's the time na ma-secure mo yung trust kasi nakikinig ka. So that's the time na i-share mo yung tamang information. So it's a cycle lang po na kailangan nating bigyan ng time para maiwasan na po natin or mabawasan natin yung false information sa social media dahil sobrang dami na po talaga.
Ayun. At yung mahalaga, hindi yung mga dapat natin paalalahanan, yung hindi talaga malisyoso, walang criminal o harmful intent. Kumbaga, nagkamali din lang. Yes po. 'Di ba? Meron namang room for that, pero sana bawas-bawasan. Yes, ano? And your last message to our television and social media audiences, attorney? Panawagan ko lang rin po sa lahat na huwag po tayo magpapadala sa ating damdamin whenever we post Yun. content on social media. Dahil hindi lang po ito makaka-apekto po sa iba, baka maka-apekto rin po ito sa inyo. At baka maging subject pa po kayo ng civil or criminal liability. So maging mapagmatsyag po tayo, i-check po natin ang source. We think before we click, we cross-reference, we don't just rely on the headline. At maging mapanuri po tayo bilang isang social media user po. Maraming salamat, attorney. Maraming salamat sa inyo, Major, Maraming salamat po. Ma'am Angelica. Yes po. Judge ang tawag Yes namin po. sa kanya. Thank you po. Beauty queen yan. Andyan po nagtatapos ang isa sa namang makabuluhang talakayan dito sa So to Speak. Sana po ay mas luminaw sa atin kung anong fake news, paano ito nagiging krimen, at ano ang maaari nating gawin bilang mga mamamayan. Maraming salamat kina Miss Angelica Simpausenio, Police Major, mali yung nakalagay, Police Major Heminiano, Evangeline Heminiano, at Attorney Alvinson Deirit sa pagbabahagi ng inyong kaalaman at pananaw. Ako po si Sonia P. Soto. Tandaan, sa panahon ng mabilisang impormasyon, magbagal dapat ang pag-click. Maging mapanuri, maging responsable at higit sa lahat, maging tagapagtanggol ng katotohanan. Hanggang sa muli, dito po sa So to Speak.